Ilagay ang isang tasang munggo beans sa kawaling walang mantika. Ihalo-halo itong mabuti para hindi masunog. Kailangan mahina lang ang apoy. Ganito ang magiging kulay ng munggo. Dark brown pero hindi sunog. Ilagay ang munggo sa bilao or tray at durugin ito gamit ang rolling pin or kung wala pang pandikdik. Kailangan hindi durog ang munggo. Huwag ihalo ang powdered na munggo. Magpakulo ng 2 tasang tubig at 2 tasang coconut milk or gata ng niyog. Hayaan lang itong kumulo. This time, ihalo ang 2 tasang glutinous rice o ang malagkit. Halu-haluin din ito para hindi dumikit sa kasirola. Ilagay ang sinangag na munggo. Haluin mabuti para hindi dumikit ang malagkit. Ihalo ang 1 tasang asukal. Para sa malinamnam na ginataan, magdagdag ng gata ng niyog at tubig kung kinakailangan. Magdagdag rin ang asukal kung ninanais. Luto na ang ginataan kung malambot na ang munggo at malagkit. Heto na ang masarap na lelot balatong o ginataang munggo. Enjoy!